pain lang pa yan. Malaka, malaki-laki to. Malaka. Uy, ganda. Pulahan. Pulahan. Oy. Uy, huli. Uy, dalawa. Master na ba? Okay ka lang dyan? Yan, sinulo yun. Tabing wet, hindi ka lang siya to. Grabe, walang katapusan. Grabe. Uy, yun ako na naman. Yun, mayroon na. Ito yung mayroon. Ala, undistracted. Ala, grabe, nalaki oh. Tatlo. Grabe. Tatlo. Galing ni Kabingwit. Kasi Michael Matay oh. Ito yung marbit ng marami ngayon. Uy, grabe. Ala. Stick na to ba to? Yan. Grabe ko lupit itong batang ito. Grabe, lalaki. Dilmar, sa'yo tayo. Ay sus, ginoo. Oh, grabe. Ito palang harvest kayo ng sulit eh. Good morning mga katsoy. Positive mga katsoy yung natin, yung information. Yun ang laki oh. Yan, dito tayo ulit sa may Isla Lakeshore. Pahinga mo tayo sa sa Wonder Ilog. Katsoy, good morning. Yan, good morning. What's out? Enjoy, Katsoy Dilmar. Good morning. Morning, Katsoy. Nakaisa na. Nagsisimula pa lang oh. Bata TV, good morning. Good morning, Katsoy. At siyempre si Kenneth TV mga katsoy. Yan. Pa-support din po. Yan, si Michael Borak. Ayan, good morning sa inyo mga katsoy no. At sana ay mag-enjoy tayo rito sa gaganaping tournament. Ginagawa mo. At marami tayong mga kasama rito mamaya. Yan ang basing spot natin. Yo, Isla Lakeshore. Yan. Nakaraan mga tayo doon kami pumisto sa may dulo. Yung parking na yun. So mamaya may darating tayo marami. Sila kasi Jonathan, yan. Tapos sila Kuya Ronnie, iwan ko si Coach A, pupunta ata. Tsaka si i-vlog mo, no? Sana makarating sila, no? Tol Erwin, mukhang sa Marikina siya ngayon kasi. Doon lang daw siya muna. Oo. So yun mga tay, tara. At Sabi niya. sisitap na tayo. Ay, may dala tayong bulate. Yan, bulate pain namin. Yun. Wala. Pasensya nyo mga tay, against the light. Pero gagawin natin paraan to. Yun, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Roadchoy Fishing Adventures, no? Thank you sa inyo mga tay, no? Mga tay, grabe oh. Kasi Michael and Ear. Sana all. Mga tay, butong sit up natin, no? Agis pa lang tayo, nakatigit-tigisa na kayo? Yun. Pahingi po ng blessing ng lawa ng Lakeshore. Yun. Tapos sana siya sit up na may floater. Dito lang tayo mari sa gilid lang ito. Sa akin naka-ready pa na. So minimum dito mga toy siguro mga 3 kilo lang. Sabigan. Shoutout nga pala kay JB ni kay JB no? Kay Leo. Namit natin doon sa may Eco Park. Ay, dalawa pa no. Grabe oh, dalawa mga toy oh. Allah. Grabe, nalaki oh. Tatlo. Grabe. Tatlo. Galing ni Kabingwit. May laman pala mga katsoy. May laman pala, ang laki. May laman. Ang laki-laki ng bulaklak. Grabe, nangat ko. May laman na. Dito na mga katsoy, pumasag oh. Nabidyohan kituloy kita. Maganda to. Maaga pa lang harvest na. Ito yung gusto ko. Royal Torrents. Yan, tayo mga tayo, no? Yan. Huwag mo kong iiwan na. Grabe ito, kahit sa floater mga tayo, nako, ang ganda na pala rito. So, floater, bottom, nasa inyo na kung sit up nyo, kung ano. Grabe. Yan oh. Yan, tapos mga tayo, yung nyo dito, bain no, yung dancing worm. Yan, para
matagal maubos. Dancing worm in delayed. Grabe, ay. Agad ka agad. Oy, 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 oy. Oy, huli. Oy, dalawa. Uy! Oy. Kachoy Kenny. May Kenny Tana. Yan natin yung isa. Not good size. Release natin yan. Mga 3.1 tayo mga tig pataas. Uy, ingat. Uy. Oh, yun, mayroon nga mga toy. Sabi ko sa inyo mga toy, mayroon. Oh. Ala, unli strike. Grabe. Kakalagay lang, itinak mo na. Parang bakit nakana to? Lundo na tong ano ko. May huli na ba to? Uy, mayroon nga. Kinangay. Sabi ko na di lumundo lang. Oh. Uy, dalawa. Ayos lang. Ay, gandang size. Oh. Ayos. Ay, isa. Ayan, ala, mayroon na naman. Malak ka. Oh. Ay, God. Ito sarap, sarap. Grabe, mga 3 fingers ang dami, oh. Balik natin ito natin. 3.1 lang tayo pa, ano tayo, 3.1 pataas. Grabe, tapat di sa Katoy Dilmar yung malalapad, ah. Allah, grabe to. Ala, abot. Yari tayo nito. Ano ang boto natin? Yun, huli na naman. Ganda talaga sa boto, oh. Malaki-laki to. Oh. Grabe. Botong, idol, botong. Yun, okay. 3.2. 3.2 mga toy. Ay, ibang ka dun. Bakit? Ito ano, Tol Ervin. Let's go na. Kuha tayo mga 3.1, 3.2 mati kasi may bibigyan tayo nito na ating subscriber. Si Kachoy Eric Rodriguez ng Cavite City. Yun. Kachoy, nakailangan. Uy! Alas pare-parehas. Anim na kagad. Yun, mga tayo sa kabila. Ma-harvest din yung mga angler sa atin doon. Sa dulo yung Hoy! Oh, hala ka. Tinakbo na. Tinakbo na rin akin. Hala ka. Sa atin naman kasi ang unli strike na maliliit. 3 fingers kukunin mo, boy? Sige. Oh. Tutuhin. Oy, idol. Ayan na naman. Wala na naman. Oy, maganda-gandang size to. 3.1. Yan naman tayo. Kukuhin natin to. Grabe, laki yan. Laki ng ulo na yan. Grabe. Talaga sa kabila, ito si Dilmar, oh. Harvest sila dun, oh. Yan natin sila mati. I-update lang sila sa uli. Kaya pang highlight natin. Grabe, ang dami. Uy, yan naman. Uy, malaki-laki. Ang dami mga 3.2 mga ito. Buhin na rin ito kasi meron tayong bibigyan ito. Sige nga, kaya gigatin mo yan kahit isa lampain. Wala. Yung bottom ko, ano nangyayari? Ba't wala nang kuha? Ang dami na. Yan na naman, kakatapo lang. Ito rin. Oh, yun o. Yun, gumagaling dalas. Ayan. Yun, umutoy. Thank you. Paganda na ng paganda, baby. Ilagay na natin ulit. Ala, nasa gilid na kasi Michael. Ayan, maganda ibigay mo. Pla-pla.
Tapos yung tingin. Pero mag-i-enjoy kayo dito mga sa lecture na yun. After ng ano tumali, after ng bagyong ano, Enteng. Sige na. Ala ka, pati butong. Ala, nakawala yung isang good size. Oh, kita mo, salvage na lang yung mga katoy. Ay, hindi. Racing girls. Ang dami. Ayan pa, oh. Kakatawa. Hindi kami galab shoutout kay Kuya Rami Jun Vlog, no? Kay Johnny Nandi, yan, galab shoutout. Mga landayan anglers. RSJ Fishing Adventures, may galab shoutout. At kay Altom's Channel, yan. Lupit ng harvest mo dyan, Kachuya. Iba yung ano mo sa mga bakuko na laki. Yan na naman mga Kachuy, kinagat ka. Halak ka. Di inabot. Maraming bakuko doon kasi sa ano, harvest ni Altom's Channel. Lalaki. Ibang bansa. Halak ka! Grabe. Uy, sa akin din. Halak ka! Yan na naman. Uy! Sus, Ginoo, mga kulay ano kulay dilaw. Uy, tawa naman kayo dyan. Parang seryoso kayo masyado ah. Mag-enjoy lang tayo ng mga seryosohan. Masyado seryoso ah. Ito ang Android TV, bilisan nyo. Tama kasi yan mga yung mga ginagawa nila, mga kasama ng anglers dito, no? Pagkadawi talaga mga kailangan talaga bilisan ng ano, magpain, magagis kasi dawi yan mga yan, grabe kasi din. Yung video kasi may gila to diretso, kakatabon lang. Yan na naman. Uy, hindi naman sa atin ng ano, 3 fingers pataas. Diwas kasi Dilmar. Laka, nakawala. Grabe, kanino yon? Hindi sila magkakaunda-uga, gamati. Kakabulol-bul na. Gamati, oh. Yun, ang daming mga huli. Yun, doon na naman sa kabila. Kuya Dama, Master Dama. Okay ka lang dyan? Yan, kinunoy, oh. Kabing wet, may galab siya to. Grabe, walang katapusan. Yan, grabe, oh. Yun, ako na naman. Meron pala, oh. Meron nga. Goy, 3 fingers. Kabaliktaran tong spot natin. Grabe, oh. Babayabasin natin sila dun mamaya. Si Dilmar, oh. Kasi Dilmar, ayos ah. Kasi Dilmar, pataas naman. Yun. Nakain na Kasi Dilmar. Palagay mo. Mga 15 na. Ang laki, nagat na naman. Pain lang pain. Ang laki, malaki-laki to. Ang laki. Uy, ganda. Pulahan. Pulahan. Uy, ganda naman ito, Nonoy. Mampula-pula naman kasi. Kain lang. Yeah. Ginagawa mo. Kasi para di tayo naka-store mo din ng ano. May ibang butong tayo, may ibang tayo. Sa may pamalapitan. Bro, laki din. Sabi, layo pinanggalingan ah. Galing pa ng ano yan ah. Is na lecture. Ayan si Batang Kabiwas mga toy. Pasupport mo mga toy. Ano boy? Tot, Batang Kabiwas. Dali. Hola. Tot naman. Okay. Good morning Kabiwas. Batang Kabiwas. Pasupport naman mga toy sa Batang Kabiwas natin na nag-a-addict fishing rin. Yan. Bukol tayo ulit. Batang Kabiwas. Yan na naman. Grabe oh. 3.2.
Sarap daw tulog niya kagabi. Sarap daw tulog niya. Yan. Ito yung kapatid ni... Oo, ni Kabiwas. Kawawa naman. Yan, ako rin, Batang Kabiwas. Pinuhuli. Oh, yan, Batang Kabiwas. Huli tayo, Batang Kabiwas. Oh, di ba? Ay, wala, di ka makahuli, Batang Kabiwas. Kauli na ako dun. Ay, meron ka na. Sino ang kasama mo? Ayun na. Oba, ala, laki oh. Ala, nagtatrago. Ang laki oh. Oba. Uy, tamaan ako. Uy. Ginagawa mo. Dali mo daw. Dali mo ipapa mo, dali. Bayan. Dali mo ipapa mo. Singer. Oh, singgir. Ang galing lang bayabas sa akin, Nunoy. Bakit tama sa pizza ko? Tagat mo pa. Oh, dagdagan mo. Magaling siya mamayabas. Ayan, pag natuto ka ng gusto yan, magaling mamiwas yan. Kaso bayabas. Kaso bayabas. Huli ng ibang inukuha eh. Batang Kabiwas. Batang Kabiwas ng ano, taga saan ka? Ano? Batang Kabiwas. Ito ano may nana namin ah? Taga saan ba? Ayun sa baba. Sukat? Ay, ilalim ng taray. Uy, grabe. Ay, huli. Ayan, huli to. Ayun, huli. Ayun, huli pala sa akin doon sa kabila. Di talaga magkanda o gagawin. Panalo sa spot. Diba? Ayan na. Dubli na. Alaka. Grabe. Yung mga tayo, harvest na lahat yan mga tayo. Grabe laki. Double. Si Batang Kabiwas ang babayabas. Wala yung kabayabas niya si Katoy Raymond. Oh, wala. Yung inaanak mo kasi Raymond dito. Naliit yung isa pala. Too good size ka. Pamaskong andog. Maglalag. Hoy, mga pamaskong andog daw sa spot. Okay. Ikaw ba? Ay, ganyan malaki oh. Ano? Ala ka. Oh, sus. Galing ni Noloy, laki. Ayun, naka-break. Na-break na yung mga huli natin. Napakalaki nun. Nasa ano yun mga 6 finger. Grabe huli yan na to. Grabe. Yung mga tayo, pakita ko sa inyo mga tayo. Yan. Yun o. Lahat po. Yun o. Lahat umano siya eh. Ayun. Malaki. Yun. Uy. Okay, tayo daw muna. Grabe. Oh, pahinga daw muna. Break time. Ala. Yun, ang dami. Oh, ala ka. Katoy Dilmar, oh. Grabe si Katoy Dilmar. Tagtabi talaga ni Kabingwit. Tsaka yung Katoy Michael. Grabe huli. Oh, yan na naman. Ala ka. Oh. Harvest. Uhuy. Talaga. Harvest. Yan mga tayo. Nagkasabod-sabod na. Yes sir. Mga 3.3 mga tayo. 3.3. Oh. Kuha tayo mga tayo ng, ng pang thumbnail no. Tara, kuha tayo pang thumbnail. Ayun mga tayo. Kuha tayo pang thumbnail oh. Uy! Yun, pang thumbnail. Shout out pang thumbnail. Dumating na ang aming hepe, si Sergeant Alibasbas. Yun, si Sergeant Copy Fishing. Miguel Love shout out. Katsoy Ronnie. So yun muna mga tayo, pagpapahinga natin sila. Grabing napakainit na. At mayroon na pati nagbibideo okay. Tama-tama. Mamaya ay harvest pa tayo. Ito naman. Ay, ito pa. Kahit sa ano. Grabe. Ang daming 3 fingers. Isa lecture lang to mga tayo. Pag galing kayo ng Isimbikutan, pakanan kayo. Pag galing kayo ng Alabang. No? Pag galing naman ng, ano, ng Norte, kakaliwa kayo dun sa may SM Bikutan. Tapos pababa kayo papuntang Camp Bagong Diwa. Dulon-dulon ng C6 doon. Makikita nyo yung Isla Lakeshore ano, pool. Yun, mula mga tayo no.
Update namin guys sa ano namin, hulihan mamaya. Sa huli namin. Yun, grabe harvest ni Katoy ano, Delmar, Katoy Michael, Kabingwit, grabe mga tropa namin, Katoy Dama. Thank you mga Katoy, dyan lang kayo mga Katoy. Update namin guys mamaya no. A few moments later. Mga Katoy, grabe harvest. Ito yung nangunguna sa akin mga Katoy. Ay si Katoy Delmar ata no. Nangunguna. Yan, Kabingwit mga Katoy, grabe. Lupit ng spot na. Pero sobrang init. Ito mga Katoy, grabe. Ay! Grabe, kalating ano. Kalahati! Grabe mga Katoy oh. Magandang size pati yan. Oh. Binabalik ko. Binabalik niya yung malalaki. So yan mga Katoy, grabe, thank you. Malupit yung spot natin sa ano ngayon. Update sa Isla Lakeshore, Taguig. Kasama natin si Sergeant Alibas Bas. Yeah. Ayan mga Katoy. Uwi na no? Uwi na mi. Hindi na masaya. Grabe. Katoy Delmar, Katoy Michael, ano na? Katoy Michael mga Katoy oh. Ito yung harvest ng marami kanina yun. Uy, ulo grabe. Laka. Sulit. Pero dito yan, buo pa rin yung tropa natin dito. Katoy Delmar, Katoy. Ano, saan sa'yo? Idol. Saan yung nauna dito? Ala! Alastik, totoo ba to? Akin yan. Grabe ko lupit itong batang ito. Bata pa wala. Bata pa wala. Bata grabe. Oh, grabe, lalaki. Kasi Delmar, saan sa'yo? Del Dama. Idol, salamat sa tip. Dahil fishing spot. Ito, tingnan mo. Yun ano, kibayaw ni Katoy Delmar Katoy Delmar to. Ay sus, Ginoo. Oh grabe, ito pala harvest kayo ng ano, sulit eh. Ay koy. Sus Mario Sip, kaya pala totoo talaga ang ano, impo. Grabe ka Kotsoy. Tara na, kaya tayo. Wala ako. Ayun mga idol natin dito, yun, may big love shoutout sa inyo mga Katoy. Yung nag-tip sa atin dito. Thank you Idol Dama. Yan, may love shoutout. Thank you. Sana na lang yung pasalubong namin susunod. Yan. Grabe, ganda mga Katoy. Grabe. Tapos kanina nakasama natin si ano, si Batang Kabiwas. Grabe, malis na rin ata. Umuwi na. Tapos siyempre ito yung huli natin. Ayan. Update tayo sa Isla Lakeshore. Apa? Grabe ba? Uy, nakawala pa. Ay, harvest tayo. O, diba? Sakto yung tinandaan ko dyan. Eh. Sabi ko, dyan lang tayo sa banda dyan uhuli. Ayan. Sige na. Yun. Thank you. So yun mga Katoy. Maraming salamat. Thank you po sa lahat ng nakasama natin mga anglers dito. Kanina kay Kini TV no? Si Kini TV pala kanina mga Katoy, umalis na, hindi nakapaghintayin. Kini TV, may love shout out. Ayun oh. Yun mga Katoy, sana na-update namin kayo mga Katoy sa bagong fishing spot no, na harvest. Isla Lakeshore lang ito mga Katoy. Grabe. Kabiwas, puntahan mo ito Kabiwas. At sila Tol Ervin, hindi nakapunta talaga. Sila Coach A, si Dice Road Trip, yun. Yun, napunot mo natin. Spot pantalan. Yun, maraming salamat talaga mga Katoy, no? Sa lahat ng solid subscribers natin, mga silent viewers, thank you sa sumusuporta sa ating YouTube channel, no? At malapit na naman tayong sumahod, no? Maraming salamat mga Katoy. Hindi dahil sa inyo wala itong channel na to. Thank you. Bye bye. Isla Lakeshore mga Katoy, no? Kitang-kita yung Lakeshore doon, no? Grabe, walang pagbabago angler. So, yun, no? Wow! Shout out doy, shout out. Ayan, shout. Ayun. Ayan, shout out mga batang anglers. Ayan. Mahihain to mga batang anglers. Yun. Grabe, huwi na. Tara, sabay. Ay, sana sila. Naiwan na tayo. Tara na, Katoy. Ayan. Si Michael, oh. Goodbye. Idol, ay kay Katoy, ano, Mac. Wala siya rito. Minsan dayuin kaya natin doon sa kanila, no? Pampanga. Idol ko yung tatlong yan, oh. No. Ayun. Seven. Idol natin yan. Thank you. Bye-bye mga Katoy. Maraming salamat po. Bye-bye. Mga Katoy, oh, grabe.
Mag-iisang cooler na naman itong natin. Muntik man na mapuno o konti na lang. Yun, gagandang mga size yan mga tayo. Yan. Ganda. Thank you Lord sa blessing na naman. Sir, mga idol, ano masasabi niyo sa spot? Joy. Yes. Arte. Ang dami mong huli dun sa akin. Nilagay mo eh. Ay kasi Michael, ang dami. Ang dami itong huli. Yan ang spot natin mga tayo. Yan. Kasi ingat! Pupunta rin daw. Sino yun? Kanyong. Ay, si Panyong yun? Ay, yun. Plastic si Panyong pala yung kasama natin kanina. Hindi mo alam? Oo, di ko nakakilala. Naka ano kasi naka bonnet. No, ano nangyari to? Ang dami no. Grabe, harvest to.